guys! Welcome back to my channel. For today's video, i-share ko na nga sa inyo yung aking mga na-purchase sa Watsons last Thursday. Ang binayaran ko nga lang is 179 pesos. Kung gusto nyo malaman kung paano ko siyang nabili ng ganun lang kamura, just keep on watching. Ito yung sinasabi ko sa inyo, nabili ko sa Watsons nung Thursday. Simulan natin with with this Garnier. Itong Garnier na micellar water. Yan. So, this one is 99 pesos. Never pa ako nakagamit ever ng micellar water. So, naka-ano pa siya yan. Naka-sealed pa. Open natin. Try na rin natin kasi wala naman akong toner. Try natin. Patuloy lang natin ng konti kasi medyo malagkit pa siya. Next na product na binili ko, itong Quick Effects na Clay Mask Block. Basahin natin yung kanyang claims. Contains kaolin and charcoal powder that help absorb sebum and skin impurities. Refines the appearance of enlarged pores for clear, smooth skin. This one naman is 10 grams and 99 pesos din siya. So, ang ating naman third product is itong care line na Better Than Basic color pencil. Ito. Nabili ko siya for 65 pesos. Kaya ko siya binili kasi nakakita ko yung review ni Kenny Manalad. So, maganda yung review niya. And since wala naman akong mga eyebrow pencil, kaya binili ko na rin siya. And 65 pesos siya. Hindi ko na-check kung ilang shades. Tignan natin yung shade niya. Let's try. So, ito yung shade niya. Yan. Sakto lang din sa akin kasi diba itim naman yung buhok ko. Kalahati na lang yung may kulay. Kaya, ito. Sakto yan sa ating hair color. Gagamitin ko siya sa susunod. And meron din ako ditong EB Advanced na eyebrow brow define waterproof brow matic liner. Ang shade naman niya is espresso. Yan. Yan yung kanyang packaging. And nabili ko to for 135 pesos. Meron naman nakalagay na lifespan yung 24 months. And paraben free. Tapos nakalagay dito merong ano ba to? GMP. Good Manufacturing Practice. Ano ibig sabihin? So, may mga claim siya, kaya di ko mabasa dahil din sa price. Isa-search ko na lang siya sa website ng Everbilena. Pag ginamit ko na, re-review natin siya. Yan. Meron na kasing Vice Cosmetics dito sa Cabanatuan. Before kasi, ang Vice Cosmetics binibili ko lang pag nagagawi ako ng SM Clark or SM Pampanga. Yun kasi yung pinaka malapit sa amin na SM na merong Vice Cosmetics. Ito naman, 245 pesos ang bili ko. Marami din siyang shades. Kung napapanood niyo sa mga reviews, marami na nag-reviews ng mga YouTuber nito. Marami siyang shades. And ang pinaka-shade na nagtugma sa skin tone ko is itong puti na mess. Ito, di ba, pag gusto mo malaman yung shade ng foundation na bagay sa skin tone mo, dito mo siya isa-swatch. Pag nawala yung color or nagpantay dito sa pinaka-jawline mo, ibig sabihin, yun yung skin tone, yun yung shade. Gagawin ko din siya na review sa susunod or isasama ko siya sa isang makeup tutorial na gagawin. So, this one is 245 pesos. Kanyang weight is 7 grams, 25 ounces. Meron din siyang manufacturing date na January 2019 and expiration date, wala naman nakalagay. Yun ang lifespan niya, 24 months upon opening. And nakalagay din dito is paraben free and cruelty free. So, ayan. Ang foundation ni Vice Cosmetics. After ko mapanood nung update ni Miss Ann Klutz dun sa product na to, na-convince din ako na sige, let's try. Na-convince ako ni Miss Ann Klutz lalo na
i-try itong product na to kasi sobrang ganda nung ano niya, sobrang ganda nung reviews niya, tapos ang ganda rin nung naging effect sa kanya. Ano nga ba yung product na to? Ito ang ating Fresh Skin Love na Jeju Aloe Ice. 199 pesos ang bili ko sa kanya. So, itong Jeju Ice na aloe, ay Jeju Aloe Ice from Skin Lab. Tatry natin siya. Ayan, naka-close pa siya. Yan. Tignan natin kung hihiyang ba sa aking face itong Aloe Ice. Okay, bumalik tayo dito sa ating in-apply na Garnier Micellar Cleansing Water. Pero, maganda siya sa face. Yun nga lang may konting lagkit factor. Hindi ko alam kung dahil sa product or dahil sa panahon dito sa Kabanatuan. Sobrang init, sobrang lagkit, at nakakulong ako dito sa bahay. Nakakulong yung bahay namin. Wala pa akong backdrop, wala akong studio, wala akong pagpipilman na maganda. So, ginawa ko ganyan na lang. Nakikita ko dito sa camera, maganda naman yung kanyang itsura pag nasa camera. And in person din naman, maganda. Maayos naman siya. Natutuwa ako dun sa mga na-purchase ko kasi ito yung mga gusto ko talagang bilhin. Although meron pang marami ako talagang gustong bilhin pag nasa Watsons ako. Pero ito yung gusto kong mga itry. Kaya best decision na bumili talaga ako sa Watsons that day. And ang sagot sa tanong kung paano ko na-purchase itong mga items na to sa Watsons for only 170 pesos is itong aking SM Advantage card. Yan. Dinala ko siya para ma-purchase ko ng mababa na lang yung aking mga nabili sa Watsons. Meron akong 673 points dito sa aking card. Ito yung pinangbayad ko dun sa Watsons para ma-purchase ko tong mga items. And in total, nung aking nabili ay 842 pesos. And ilaless natin 842 minus 673. 673 minus 673. Oh, 169 lang pala yung aking binayaran, hindi pala 179. So, ayan. Ito lang yung binayaran ko sa Watsons. Thank you to SM Advantage Card. At nakatipid ako ng nabili kong item sa Watsons. Actually, matagal ko inipon yung points na yun. Kasama pa dun yung points nung bumili ako ng washing machine sa SM Appliance. Pero okay lang. Dahil talagang ginol ko naman na ipunin yung points ko, tapos inisip ko na talagang makeup yung bibilhin ko para magagamit ko pa, diba? Magagamit ko in pang review and pang tutorial ko. So, yun, I'm so happy na na-purchase ko siya ng 169 pesos lang. Disclaimer guys, hindi ito sponsored by SM Advantage. How I wish. Charot. Gusto ko lang i-share sa inyo yung ginawa ko para makuha ko ng mura or makalibre ako ng makeup or skincare. Yun lang muna for today guys, and see you again next time. Sana nag-enjoy kayo and bye! Hindi ko talaga kinalimutang dalhin. Ay, bakit ito? Hindi ito SM.